Sa cellphone ninyo, ano mangyayari? Ito, si ate nga, sa gamit mo ba yan sa katulad yung way ng pag-train nila? Eh dito nga, puro tukod ka eh. Di ba? Ano nag-train ka sa nga? Siyempre, pinilit mo, no? O ano nangyari? Sa cellphone ninyo, ano mangyayari? Baka mamaya sabihin pa sa inyo, ano ba yan? Hindi ba umaalis? Semplang agad. Oo, mangyayari din yan. Tandaan ninyo, huwag na natin antayin kasi na mangyari pa yon, saka kayo magtatanda sa ano. Ganun kasi naging kultura na natin mga nagmomotor eh. Pagka na-disgrasya na, saka lang titino. Eh pwede naman, palabas pa, ngayon pa lang, umpisahan na natin. Kami rito ay mukit, lagi na lang namin ginagawa kasi yun na, given na yung pagmamabok ninyo. Kailangan kaya katulad yan, kailangan ko yan sa angkas o joyride. Ang gusto kasi nila, piniperfect yan. Dito kasi sa amin, hindi na kailangan i-perfect yan. Unang-una, tulad na sabi ko kanina, magagamit mo sa labas yan. Ito, si ate nga, sa gamit mo ba yan sa katulad yung way ng pag-train nila? Eh dito nga, puro tukod ka eh. Di ba? Ano nag-train ka sa nga? Siyempre, pinilit mo, no? O ano nangyari? O, di ba? Paulit-ulit lang natin sa pag-take, pero tandaan nyo. Kasi ako apan yung patrain na ulit. Kahit perfectin mo to, kung nasa pagdating mo naman sa labas, eh barumbado ka magmaneho, baliwala. Baliwala yung pagka-perfect mo dyan, pagdating mo naman sa labas, barumbado ka naman. Wala ka nang sinisino dyan sa labas. Yun yung kailangan talaga lang natin kasi. Kaya sabi ko kanina kung nakatandaan, given na yung pagmumotor ninyo. Sinasabi nila sa social media, puta, kaya maraming pumapasakay mo with palo. Hard kayo ng hard, hindi naman daw kayo mga marunong magmotor. Ito, si ate nga, sa gamit mo ba yan sa katulad yung way ng pag-train nila? Eh dito nga, puro tukod ka eh. Di ba? Ano nag-train ka sa nga? Siyempre, pinilit mo, no? O ano nangyari?